masih sa pulutan. Wala ako, kurang rin. Pero sila firmano keluarga. Kaya ko berapa lah? Apa niyo ko na ko? Gidon? Gidon? Pwede magamit ako, ma. Kaya mo nabintang. Mama.
Ano ba yun lang? Tay. May 26-30. 26-30 tay. Yung? May 26-30 tay. May 26. Ano ko doon? Ano?
Ito ang gusto. Pero ako nangala ka mga ate. Pero ako ini kulik para po.
naman.
70. Sabi ang kilo nyo. 160. Ay, ganun! Ha? Per kilo. Ha? 70 kilo. Baba na lang. Then, walang Kaya 2 kilo. wala sa side ko pa ka. Alas na nabuhay ka ba nga sa ay. Ano? Akaw lang kami. Akaw lang kami. Uy! Ayaw mo kaya ayaw. Ito, may siyempre! Kasi wait ka naman. Ayaw mo, ito pag-ibu. Lupang hali. Kami. Ganyan nakabot ka para. Sila nga doon nilang mo. Ay, may nag-aasik. Wala na siya. Pira.
buwan so. Iya, di ko kasira. Ay, sibo ka, te? Bakit? Yes. Iya, sarap. Ha? Makapabarin niyo.
naman. Ano, isira man nila? Dito, okay. Ay, may lumig. Murano na sa ano? Muni o. Ulitin. Sarap eh. Ano ba, men? Kaya, bueno, dam. May mga tag. Ba, hindi yun. Yung na. Ano ka kayo? Ano ba kaya nanduwang ka ba nga? Dala pala na. Hindi, masampulo. Oo. Piras mo ko na, eh. Ulo ko. Ulo.
engineer guys. Yung sarong, ay nagtrabaho. Doon ang pamakan. 35. Asewa naman na lastas. Oh, isa na yan. 63. Ano? Yan ang kuyog. Yun eh. Tira, yo. Tapangat ha. Buyo mo, nalik ko daw. Tira, nabilang mo pa. Grabe daw ko. Tira. Aba nga. Balik mo sa mo. Okay na. Oh, nakasobra na. Walang pagpinto. Walang pagpinto. 20. Banting ko. Walang kapagpinto. Walang maging. 118. Wala kasing. Yo. Uy, ulit. Na, kulang pa. Pero dito mo. Dako na. Tulong na. Boy, ang mura ng kilo. 70.
na yan. What? Tingnan ang pakilo sa'yo mo. Ayaw ko sa'yo. Right? Yan. Para palulungo ka. Ano mo, daramot mo. Ayaw na pagluto. Kaya may tao yan. Iyuman. Pare-pare pa mga pasabo ginawa pagay una maliaw na kung kasoro ano pag nabubulis ang mga agarin papasawahan ang interpretahan iba uli nga na tulog basic o lugit sa ibo para kung ano wala mo nila kasi kung yun ay mga kunyan Mukson. Guys. Paginawa? Guys. Bigay siya ng mga tatlong. Mas bitin kang sinila pa mo na yun. Pas may na mapagsimal mo lamang ito. Sinta ng kilo mo. Ang pano yun, 1%. Wala ba itong papagayin? Yan, magdama. Kasi hindi mo lang dito. Pinutuloy mo? Kaya yung sinapal sa Ampog kan buhay. Ampog. Kaya Saban. Hindi nagbukas ang 3-4 hour. Nabasa pa niyan? Ito ba nga preferred? Yeah. Ako na kumapakal kayo yan, no? Ang pakal ko, pa yung nata, siya mo ka man makakasang kayo. Sinabi ng isaruan, sa bubuli sa banya ka.
mama pagkakas na. Kasi mag-uod ko ito, wala si 150 habo. Kita, ina mo na turingan. Talong baga. Ulitin? Oo. Lalaki. Ginamana ko ta. Gawat kita? Kabakan. Sarong kilo. Ano man yan, no? Tulog ba kayo ito? Tulog. Inak naman. Sarap yun sa kuya. 200. 70 kilos. Ayaw ko ano kung sige. Pwede na yun, ano? Pero na pa rin niya. Magayuni. 200. Utang pa nga isang kataw. Ako na po naman. Ikaw. Ito babae. Oo. Kung yan sa ulog. Tarluwa. Tulo apat. Apat na ulog ko yung babae. Limang tulog. Duwang babae. Limang hali. Para ka sa mga tutog. Pinalungan ko kasi ma, nangangas ka na. Ako, pinalungan ko, ulin tayo ito. Nangas tarap, siya po sa mga tutog. Hindi po mula kung nagkuha, kanya po, malugadon. Siya po yung sa may inuman. Ay, siya po yung sa manok po. Nangas ka. Babubo. Hindi, nagsigil. Nagkababaw. Ano naman? Ano pa yun? May sugong? Ang kung paano, ang depende kung paano pagpap. Kaya dapat kaya, nakakatog ka na. Hindi ang kakao. Makarayo. Oo. O dahil, pag nasa puro ka, dahil naman na. Dahil matukan, napagalo na. Ano ba kayo, yun ang pagkasa? Oo. Mas kung pinili sa parakan, makagadan to, no? Tama. Pero kaya, Para kami, pati naman yung ang puso kayo okay. Pero kung dagit kita, iyo. Nandang pa ikaw? Daw? Yan. Meron ako sa buloy yan. Sugar nagagawa ng mga pulis. Pag-pick up at pag-gagawalda. Kaya niya. Nakasan magraran. Ada ko magraran. Anak turuk ay tawad niya man sana. Ano? Bumbaw.
Ano? Bukta ka na mag-CPR ka ah. Yan o. Ulat. Ano ano? Tapos Ingo. Yung solution mo sa liboy inidentiya. Ito ba mong gagawin? Sarap-sarap pa yun eh. Ano tayo boy? Yan dyan. Yan dyan. Makarga rin ang Sarap. Hindi pa nga rin paga. Saya. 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 Ano saya? Tama. Mga dito kapay. Guys. Pasal ka budong pinjentang. Salamat.
Inulog ko na po sa kali. Sobrang galupol siya. Eh, kaya mo anak. Yung puputan mo mo. Ano? Hindi ka na. Alas mo na. Uy, ma'am, pagka nasa kitang chicken. Chicken mo. Taman. 70 ang kilo. Why? Ito, taman mo, 70 ang kilo.
Por día hacemos kilo, ¿verdad? Limón tío. Conforme.
Kinigang pa umuunay na eh. Bahala ka dyan. Robert! Baka ulit ka pala. Guys, tama ka? Tama ni Saka? Hindi mo kayo? Okay, tama ko sa ba ba? Okay? Hindi mo. Tama ni Saka, no? Ano naman numero mo lao? Kaya mano?
Good boy, ano yan? Good boy ka. Oo, na yan. Kasi mo rin yan.
Wala ko na pawari. Pinag-go dito rin sa Diwali. Pagpati na namin.
Ay, bitbit.
ginagawa sa mga libre. Taro? John Taro? Sabangan kitang bado.
Ano, may gift ka? Tay? May gift ka? May kinawag ko ito. Pati ako lang kasi ano. Ano, no, naman yan iba. Ano kung kama, ano? Chocolate chocolate steak. Ay, yung pala nag-steak. Ano? Ayaw ko naman sabi mo pa yan yun. Sabi pa yan yun.